nagbabagang balita. Mandatory na pagsusuot ng face mask sa Baguio City plano muling ipatupad. Publiko hati ang opinyon. Pagdiriwang ng fiesta sa Talavera Nueva Ecija na antala dahil sa buhawi. Pagsasaayos ng Cannon Road umarangkada na. 400,000 double at multiple voters kakasuhan ng COMELEC. Maulang panahon magpapatuloy sa Luzon, lagay ng panahon silipin. At ikalawang blood bank sa probinsya ng Tarlac pinasinayaan. Bagamalam Maamyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Naantala ang masayasanang pagtatanghal sa fiesta ng bayan ng Talavera sa Nueva Ecija matapos tumama ang isang buhawi sa bayan. Ang detalye sa report na ito. Nasira ang mga paninda ng vendor na si Andy sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Linipad ang mga ito kahapon matapos tumama ang isang buhawi pasado 2:00 ng hapon. So yan, nabuhawi po ang lahat po ng stall. Kahit po ang stage na paggaganapan ng ating mga concert mamaya ay wasak din. Sa New Government Center sa Barangay Dinarayat mismong tumama ang buhawi. Dito isasagawa ang Grand Variety Show para sa piyesta ng bayan. Pero bago pa man ang insidente, napansin na ng ilan ang pagdilim ng kalangitan at paglakas ng ihip ng hangin. Dahil sa buhawi, bumigay ang stage na itinayo para sa concert. Ang bahaging ito ng stage na nooy patapos na sana, tinangay rin ng malakas na hangin. Mayroon ding mga upuang nagsitumbahan. Isa lamang si Andy sa mga naapektuhan ng buhawi. Buwan ng Mayo, panahon na yun ng mga pag-uulan. Mabuti nga po at yung mga nakaraang event natin ay hindi tayo naulan. Ngayon lang talaga, walang ulan actually ngayon dito, pero yung buhawi nga kanina, nasira niya lahat ng setup. Paliwanag ng Pag-asa. One of the hazard that brought by thunderstorm is yung tornado. Laking pasasalamat ng mga residente na walang nasaktan. Salamat sa ating Panginoon, sa ating mahal na patron, at dahil wala pong nasaktan at sa maraming biyaya. Parang napakababa ng energy natin, isang malakas na Dahil sa pangyayari, inilipat na lang sa Talavera National High School ang palabas. Inaalam pa kung magkano ang iniwang danyos ng buhawi. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Humihingi ngayon ng tulong ang Barangay City Camp Central, Baguio City matapos magamit umano ang pangalan ng barangay sa text scam. Tinutukan niya ni Lynette Iris Paet. Pinagtataka lagi ni Rose ang pagdating ng samot-saring text sa kanyang cellphone. Anya, wala naman daw siyang pinagbibigyan ng kanyang numero o mga palarong sinalihan. Ignore na lang po. Yun lang ginagawa ko. Kasi pag in-entertain mo siya, talagang kung ano sinasabi sa magsisend ng ganito. Ganito rin ang ginagawa ni Mavic. Sa yung mga na-receive through text lang naman, like for example, nanalo ka ng ilang milyon, ganon, or sometimes nanalo ka sa GCash ng ganitong amount. Pero hindi lang samot-saring tao ang nagagamit ng scam na ito, kundi pati na rin ang Barangay City Camp Central, Baguio City. Ito'y matapos magreklamo ang isang residente sa barangay na nakatatanggap siya ng mga text messages na ipinatatawag siya sa barangay
upang pag-usapan ang kinaharap daw nitong reklamong abandonment of account and small claims mula sa isang online lending company. Paliwanag ng barangay, Nagpunta po yung naka-addressan dito, gaya ng blanco na yan. Nagpunta dito sa barangay at pinaalam na may sulat na ganito na parang galing sa barangay. Na sa totoo lang, hindi naman kami naggumawa ng sulat na ganito. Kasi pag kami ang in-entertain namin, yung complainant, pinagagawa namin sila ng written statement tungkol sa mga kaso, kung ano mang mga kaso na ipapal nila dito sa barangay. dagdag pa ng barangay, summon letter ang kanilang ginagamit kapag may pinatatawag sa barangay at hindi simpleng text message. Ganito ang summon na ibinigay namin, nandiyan yung pangalan ng complainant at saka yung respondent. Ngayon, hindi yan. Hindi kami nagyanyaya ng mga tao na gumagamit kami ng sulat. Kailangan yung complainant naka-perma dito at ilahat niya lahat yung mga pangyayari kung ano man yun, kung nakautang yung tao, nabugbog siya. Sinubukan ng news team na kausapin ang numerong pinanggalingan ng mensahe pero unattended na ito. Dahil dito, nag-report na ang barangay sa PNP ukol sa pangyayari. Hinihikayat naman ng PNP na personal na magpa-blotter ang barangay para sa pagsasampa ng anumang kaso laban sa mga nasa likod nito. May payo naman ang mga otoridad. Para po makaiwas po tayo sa scam, ay pag-isipan po muna natin kung yung text na yun, ma'am, or yung link ay legit. If may text naman po, ma'am, na hindi naman po ako yung nag-apply ng kahit ano, mga loans or ganyan, kung hindi naman po totoo, ma'am, wag na lang po siyang pansinin, ma'am. Pero pwede naman po, ma'am, na kung may mga threat, pwede naman po siya, ma'am, ipunta po dito sa police station, ma'am, para hingi po ng advice ko ano po pwedeng gawin. Dagdag pa nito, 2 na ang natanggap na reklamo ng kanilang opisina hinggil sa text scam. Meron po, ma'am, usually, ma'am, yung mode of ma'am, is through GCash, ma'am. Kaya ang ginagawa namin minsan, ma'am, nire-refer namin sa anti-crime unit natin, ma'am, cybercrime unit, para kung matrack po yung number. Pero minsan po kasi, ma'am, yung mga number, hindi din siya registered. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang National Telecommunications Commission habang iniimbestigahan pa ng ahensya ang iba't ibang kaso ng text scam sa Cordillera. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ngayong araw ang pagsasaayos sa Cannon Road. Bubuksan na rin ito sa mga residente at ilang bisita. Narito ang update sa report. Mahigpit ang ginagawang pagbabantay ngayon sa checkpoint sa Camp 7, Baguio City. Bawat driver, tinatanong kung saan papunta at kung taga saan ang mga nakasakay. Napagdesisyonan na kasi ng Office of Civil Defense Cordillera na siyang pinuno ng Interagency Task Force Cannon na hindi napapayagang dumaan ang mga hindi residente ng Tuba Benguet. We will be opening it. Open naman ito sa mga residents, ano? And it will just be controlled by, may mga flagman tayo doon from the PNP and of course, yung sa DPWH para ma-ensure natin na safe pa rin, no? Ngayon, for the public, hindi pa po natin muna ito pwedeng i-open. Samantala, sinimulan na raw ngayong araw ang pagsasaayos ng natumbang steel bars para sa itinatayong slope protection. Ongoing na siya. Ongoing na. May backhoe na doon na ongoing na yung pagbagsak, no? Unti-unti natin pagbagsakin yung mga nasa taas pa para mapabilis natin. But siyempre, kuminsan na-induce ito ng ulan, lalo na sa afternoon. Muli naman itong isasara kapag nakitaan ng anumang panganib. Hindi rin daw nila inirerekomenda ang pagdaan sa ilog, lalo na tumataas na ang tubig nito dahil sa sunod-sunod na pag-uulan. Bukod sa mga residente, mga kapamilya at bisita lamang din ng mga magsisipagtapos sa PMA Madasigan Class of 2023 ang padadaanin sa Cannon Road. Samantala, ipinagtanggol naman ng barangay captain ng Camp 6 Tuba Benguet ang mga contractors ng naturang proyekto patungkol sa pagiging mabagal umano ng paggawa ng naturang slope protection. Hindi, mabilis nga eh. Mabilis yan at saka
Ang problema lang kasi, siyempre, umulan galing sa taas, hindi naman dyan sa trabaho. Mabilis ng trabaho. Ito kasi project na to is part of the 21 critical areas na project natin dito, which has been going on since 2018. So, tinitingnan natin yan. Meron tayong consultant, no, ang Bureau of Design ng Department of Public Works and Highways, to include yung JICA, no. So pinag-aralan ito ng mga engineers and then they come up with recommendations and it was approved, no. Tumanggi naman muna ang mga concerned agencies na magbigay ng pahayag sa komento ni Mayor Benjamin Magalong tungkol umano sa anomalya sa nasabing proyekto. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samot-saring tulong ang ibinibigay ngayon sa mga tricycle drivers at mga magsasaka sa Northern Luzon. Magbabalita Lynette Iris Pae. Higit 200 tricycle driver ang nabigyan ng tig 5,000 piso sa Bontoc Mountain Province. Ito'y sa ilalim ng Assistance to Individual in Crisis Situation Program ng DSWD na pinondohan ni Senator Amy Marcos. Malaking tulong daw ito sa pamamasada ng mga tricycle drivers. Bukod dito, tiniyak rin ng Senadora ang 5 milyong pisong tulong sa probinsya para mapalakas ang sektor ng agrikultura. Nabiyayaan naman ng tig 5,000 piso ang 500 magsasaka sa probinsya ng Benguet. Ito'y sa pamamahagi ng Department of Agriculture ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang tulong ay produkto ng mga taripa sa implementasyon ng Rice Tarification Law na nagpapahintulot ng pagpasok ng imported na bigas sa bansa. Bukod sa Benguet, nakatanggap rin ang iba pang magsasaka sa riyon. Aabot na sa 86,000 mga magsasaka ang nakinabang sa tulong, habang 11,000 pa ang natitira pang bibigyan ng ahensya. Bilang pagpupugay sa mga kontribusyon ng mga magsasaka at mangingisda sa probinsya ng La Union, nakatanggap ang 11 tilapia growers ng fingerlings. Ito ay naglalayong masuportahan ng mga benepisyaryo sa kanilang agri-fishery livelihood. Ang aktibidad ay parte pa rin ng programa ng pamahalang palalawigan ng La Union na makamit ang Heart of Agritourism sa Northern Luzon sa taong 2025. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Posible namang kasuhan ng COMELEC ang higit 400,000 na mga botante. Ito'y matapos madiskubre ng ahensya na ang mga ito ay double o multiple voters. Narito ang report. Councilor po pala. Ilang taon ng residente ng Baguio si Shirley pero sa Tarlac bumoboto. Actually, hindi pa ka naglipat, doon na lang sa talaga kami sa Tarlac. Bagamat hindi siya nakaboto noong nakaraang taon dahil sa pandemya, pinili pa rin niyang i-renew sa Tarlac ang kanyang pagiging botante kaysa mag-register sa Baguio. Yun sa pangmangkwan? Oo, magiging flying voters ka naman nun di ba? Ang bagong botante namang si Justine, sinigurado raw na alam ang batas sa pagiging botante. Anya, mahalaga raw ang bawat boto at kalabisan ang pagboto ng higit pa sa nararapat. Ay pumili na lang sila nung kung saan talaga sila dapat bumoto, kung saan sila nakatira para mas rest assure yung boto nila ay dun sa gusto na dapat nila iboto. Ayon sa COMELEC, umabot sa humigit kumulang 400,000 na nagparehistro ang nadiskubre nilang double o multiple registrants. Ibig sabihin, rehistrado ang mga ito sa iba't ibang lugar. Ito po isang warning sa lahat, sa mga kababayan natin na makikinig at nanonood at tututok sa inyong mga programa. Dapat niyo pong malaman na kaya pong matrace ng COMELEC kung ang isang botante ay double or multiple registrants. Kaya po namin yung makita. Maaring ilan daw sa mga ito ay plano lamang sanang magpalipat ng pagbobotohang lugar pero hindi sumunod sa tamang proseso. Transfer with reactivation po ang tawag doon. Kasi pag nagparehistro ka ng bago, ang record mo ay na-intact pa rin dito sa Baguio. At pag nag-AFIS kami, Automated Fingerprint Identification, sure na sure, kitang-kita namin na nagparehistro ka ng bago. Pero take note, hindi po parehas na matatanggal ang registration. Merong isa na matitira po at yun yung unang registration. Pero babala niya sa mga nagpaplanong magsagawa ng pandaraya sa nalalapit na barangay at SK elections sa pamamagitan ng double o multiple registrations. Papailan po namin ng kaso. Talaga pong merong mag-a-attempt. Dahil ang feeling nila makakaligtas lagi sila. Kung kinakailangan, kung matetrace natin kung sino ang mga nasa likod, dapat pag binago natin yung Republic Act 8189,
kasama yun sa ground ng disqualification. Sa kasalukuyang datos, 68 milyon ang bilang ng mga registered voters ngayong taon. 20 million dito ay mga SK voters. Gaganapin ang barangay at SK elections sa darating na October 30. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tunod, publiko hati ang opinyon sa pagbabalik ng pagsusuot ng face mask sa Baguio City. Kaso ng COVID-19 muling tumaas. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Papakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Hati naman ang opinyon ng publiko sa planong pagbabalik muli ng mandatory na pagsusuot ng face mask sa Baguio City sa kabila ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Magbabalita Lynette Iris Pae. Kampanteng makisalamuha si Cheryl sa kanya mga suki pag nakasuot ito ng face mask. Importante raw ito laban sa COVID-19, lalo na't samot-saring mga tao ang kanyang nakakasalamuha kada araw. Kasi marami na rin pumapasok na kagaya nito, di ba, kulob siya. Wala siyang isa yung entrance exit niya. Ano siya, pag may pumapasok, na nagsusuot ako ng face mask. Pero karamihan sa kanila, hindi na rin eh. Siguro yun na rin yung nakasanayan nila. Pero mas okay na meron, syempre, kasi kulob ito. Sa datos kasi ng City Health Office, nasa 15 kaso ng COVID-19 ang kanilang naitatala kada araw. Malaking diferensya ito kumpara sa una at ikalawang quarter ng taon. Well, we only have 1 digit, no? Below 5, below 6, no? That now we are experiencing two digits, but hindi pa naman tayo more than 20. No? Ang pagsusuot ng face mask ay planong ibalik dito sa Baguio City, lalo na sa mga indoors o loob ng mga establishmento. Pero sa mga open space gaya ng area na ito, marami na ang nagsusuot ng face mask. Paraan daw ito upang mapababa ang mga kaso sa lungsod. Kaya lang kailangan mag-observe ulit tayo ng minimum health standards, especially yung wearing of mask. Kaya dito ipapatupad na uli natin. We will also advise dito sa City Hall and other government offices, especially sa indoors. We're now requiring our constituents and visitors to be wearing their face masks. Yeah, you know, we learned from the past 2 years already. We cannot be complacent enough, no? So, ngayon na tumataas, na kahit hindi pa mataas, no, we have to control the situation na, no? So, we really need to institute a stricter
use of the mask, facial mask, especially in crowded places, in closed settings, in schools, in workplaces. Hati naman ang opinyon dito ng publiko. Walang ayaw ko na kasi yun ang hanap buhay namin, nawawala na hanap buhay. Dahil sa face mask. Kasi, negosyo ko po, photography. Pag naka-face mask, wala na ako eh. Wala na negosyo. Yung iba kasi ayaw magtanggal, wala rin. Bali-wala yung picture. Pero may iba rin namang hindi naman naniniwala yung iba sa virus. Ngayon, tulad ngayon, marami na yung kaso ng COVID-19. Sa monitoring ng DOH, hindi pa nakapasok sa riyon ang Arcturus variant o ang XBB 1.16. Pinaalalahanan pa rin ang publiko na panatilihin ang minimum public health standards para makaiwas sa sakit. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Takaw aksidente sa mga motorista, lalo na sa Baguio City ang madulas na kalsada dahil sa pabugso-bugsong pag-uulan. Pag-iingat sa kalsada muling ipinaalala. Magbabalita Charles Limon. All-around service ni Jonathan ang kanyang motorsiklo. Dahil sa pabugso-bugsong pagulan ngayon sa Baguio, tinitiyak niyang handa itong sumuong sa kahit anong klase ng kalsada. Isa raw sa mga pinaka-importante dito, ang gulong. Ngayong natag-ulan, dapat invest ka rin sa gulong na hindi madulas. Meron namang iba-ibang brand ng gulong na pwede natin gamitin para at least assured ka na safety naman. All-weather na gulong ang kanyang nabili. May kamahalan man, maganda na rin ito kaysa madisgrasya. Kasi pagka hindi natin pinalitan, kahit tipid ka ng tipid sa motor mo, pero ang magiging kapalit naman yun is disgrasya. Isa lamang si Jonathan sa mga motoristang nag-iingat ngayon sa pabago-bagong panahon sa lungsod. Ayon sa Pag-asa, ang pag-ulan daw ay dulot ng southwesterly surface wind flow. So ito yung nagbigay sa atin ng mga isolated rain showers dito sa ating area. Not only this area, sa Cordillera, but almost sa buong Luzon. Senyales rin daw ito na malapit na ang habagat season o ang tag-ulan. May is actually this is the starting of shifting of wind from easterlies going to southwest. So nakakita na tayo ng southwesterly wind flow. Kaya asahan na daw ang madalas na pagulan lalo na sa tanghali o hapon. Nagpaalala naman ang mga otoridad sa mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho lalo na tuwing basa ang kalsada. Yakin yung kondisyon ng sasakyan nila, motor man yan o four wheels, lalong-lalo na yung gulong, no? So dapat hindi siya kalbo o pudpud, no? Siyempre mawawala yung traction niya. Yung kuan, kasi yun din ang binabantayan ng LTO, hindi ka na, kahit yung mga sasakyan yun, hindi ka makakarehistro kasi may inspection naman yung sa LTO na natin. So yung nangyayari kasi, yung gaya ng dalawang incident sa Luacan saka sa Marcos Highway, kung mapapansin kasi kahit double lane, yung pipilit silang mag-overtake, kung alanganin na, babalik sila, too late na. Tiniyak naman ng DCPO ang patuloy na monitoring sa mga aksidente at galaw ng trapiko sa kalsada. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para naman po sa ulat panahon, patuloy pa ring makararanas ang western section ng Northern at Central Luzon area ng maulap hanggang sa maulang panahon. Dulot pa rin ito ng easterlies at southwesterly surface wind flow. Ganito rin ang aasahan sa weekly forecast ng Pag-asa sa iba't ibang lungsod sa Northern at Central Luzon. Sa Baguio City, maglalaro ang temperatura mula 16 degrees Celsius hanggang 24 degrees Celsius. Sa San Fernando City, La Union naman, maglalaro ang temperatura mula 24 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius. Sa Dagupan, 26 degrees Celsius hanggang 35 degrees Celsius. Sa Tarlac City, 24 degrees Celsius hanggang 34 degrees Celsius. At sa Lawag City, 24 degrees Celsius hanggang 34 degrees Celsius.
Samantala, alam nyo bang pwedeng maging rason ang pagkakaroon ng masamang ugali para matanggal sa trabaho? Kung bakit, alamin sa Ikaw at ang Batas. Yung mga nakasubok ng magtrabaho sa big companies or even small companies, retail services, 10 employees or less, meron kang coworker na may problema sa attitude. Di ba? There's a saying, you cannot always work with people you like. Pero as a professional, kailangan gawin mo yung trabaho. However, pag ang empleyado ay may attitude problem, this already is a ground for termination. Pag yung attitude problem ng empleyado ay detrimental to the company, no? He can upset, he can strain the relationship between working personnel or among working personnel and management, may problema talaga ito. Di ba? Pag may attitude problem ang co-employee mo, affected lahat. At management can initiate an action to terminate the employee under Article 242 of the Labor Code. Ang sinasabi lang dito, ang importante lang, yung attitude problem should be persistent. Hindi lang one-time attitude problem, but it goes on and on. At hindi na mapigilan yung stress among the co-employees, hindi na mapigilan yung encounters between the employee and management, then you can terminate it. At maraming Supreme Court decisions dito, GR number 154410, GR number 1689549, na nagsasabing this is a ground for termination. Although hindi siya naka-enumerate doon sa Labor Code na specifically grounds for termination, ang sabi ng Korte Suprema this is an analogous cause for termination if the attitude of the employee adversely affects the work environment. The employer here can be justified in terminating yung employee ngayon. Of course, kailangan pa rin ng substantial and sufficient proof pursuant to labor laws at kailangan pa rin ng tinatawag nating plant level due process. May notice, no? Bigyan ng opportunity to explain, bigyan ng opportunity to reform, at kung talagang matigas ang ulo, then that can be a ground for termination. This is the case of C versus NEET na decided by Supreme Court. Susunod, ikalawang blood bank sa probinsya ng Tarlac, pinasinayaan. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sisi promise, sa milky ng batang 90s. Na sa publiko ang ikalawang blood bank ng Red Cross sa probinsya ng Tarlac.
Isinusulong pa rin naman ang dagdag na benepisyo para sa mga mahihirap na senior citizens sa lungsod ng Tarlac. Narito ang report. Pasalamatan ang bawat isa. Mula sa 26, magiging 27 na ang mga blood bank na matatagpuan sa Northern at Central Luzon. Ito'y matapos pasinayaan ng Red Cross Region 3 ang ikalawa nitong blood bank sa probinsya ng Tarlac. Tugon daw ito sa tumataas na demand ng dugo sa bansa. Matatagpuan ito sa bayan ng Paniki. Alinsunod rin ito sa kahilingan ni na Vice Mayor Aida Bien Rojas at Paniki Mayor Max Rojas. Kasabay ng pagbubukas nito, ang pagsasagawa rin ng blood donation drive. Dagdag na pensyon at mga government assistance program para sa mga mahihirap na mga senior citizen. Ito ang hiling ng Office for Senior Citizens Affairs o OSCA ng lungsod ng Tarlac. Paraan daw ito ng tanggapan upang maisulong ang mga benepisyo at pagkilala para sa mga senior citizens. Maliban dito, nais ring isulong ang pagbibigay ng libreng medical check-up, libreng sine at iba pa sa ilalim ng Angel Care Program ng pamahalaang lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.